mo picture, yun pala is first come to Strawberry Farm. Uy, wag ka mahulog ka dyan! Baka mahulog ka dyan! Agay, mas sabat. Ano ni Giselle? Wala na. Bakan mo na. Ngamot pa ulo. Ang ano ko talaga, tangkad ko talaga pa. Takot na ito, Giselle. Di mo nga magot eh. Nandito kami ngayon sa Strawberry Farm. Ayan. Pero wala pang strawberry, guys. Ayan o, nakahiga pa sa natabunan. Strawberry Farm. Welcome to Strawberry East Farm. Ayan. Ayan, guys. Ito na ngayon ang Strawberry Farm. Kakabangon lang. Guys, oh, yan ang ano, broccoli. Broccoli? Hindi pala. Ano ba? Sky beans. At yun naman ay lettuce. Ayan, guys. Ano ba yan? Broccoli? Hindi yan bro. Ano? Hindi ko alam. Yan. Pero that's broccoli. It's not broccoli. Lettuce, guys. Lain na napatpat natin ma. Yes. We are in Strawberry East Farm. Sumakay-sakay ka pa kasi doon. Pupunta namin yung isang pwesto namin, guys, na ano, tinaniman ko ng strawberry. Wow. Guys, ito yung napabayaan na namin. Hindi na, tsaka, look, guys, oh, ay, meron tayong garden, oh. Tingnan mo. Wow. Amazing. Pitas isulo din sa bag. No. Ayan, guys. Wala pa yung ano dito, guys. Nagwa-wanted kami ngayon na maglilinis dito. Ang ganda, guys, oh. Ayan. Guys, so yung litos habang maliit pa siya, kailangan may tabon siya para hindi maigo sa mga ano bagyo. Guys, oh, kawawa naman yung ano, oh, may tumubo dyan na pula. Ayan. Tapos may sibuyas dito. Wala kasi dito ang may-ari, umalis. Umalis yung may-ari, guys. Tingnan mo. Guys, oh, harvest na po dyan sa kabila. Dito naman ay hindi pa. Ayan, medyo malaki-laki na siya, hinahayaan lang muna na lumaki. Dito sa kabila, guys, ay na-harvest na po. So, dito naman ang susunod na i-harvest by next week. Yan dito. Guys, na-harvest lang po namin natin. Ano pangalan nun dito? Dito yan, guys. Welcome to Strawberry East Farm. Kababangon lang po nila mula sa bilibing. Saan kayo nandito? Putik na. Smile naman kayo dyan. Parang hindi lang kayo taga Trinidad. Yung dalawa, guys, oh, nagblog. O sige na. 1, 2, 3. Sayaw na. Naka-video! Of course, selfie unlimited. Wala namang barako dito. Ayan, guys, pasensya na kayo. Ito pala si Mayang. Mayang. Maganda yung ano, yung chinilas.
Diyan o, magpa-picture ka. Dali. Sa ibabaw ng strawberry. Sa ibabaw ng strawberry. Sunflower po. Wow, ito na yung mga bagong technique sa ano pagkakalim ng strawberry. Ayun o, ang strawberry ang dami. Hello, magandang buhay. Magandang hapon. Liniki ko po pagkakasya. Ang ganda ng ano niya, diba? Ang ganda ng pagkagawa. Sa taas, sa baba. Nakita nyo ang strawberry, pero puro dito yung nakita nyo. Hindi na siya strawberry farm. This is, yan, strawberry yan. Saan ba? Oh, sige, sige, sige. Pero against the light dito eh, kaya ano, madilim ka tingnan dito. Sige na. Saan na kayo? Nandali ba? Sige lang. Shay. Ayun. Mag-picture ka dyan dati. Okay, artista na yan. Aray ko kabayo. Oh, init. Ayun na, strawberry oh. Picture na kayo dyan. Diyan na.